Hello, maayong bungkag. Kay wala may duty. Rest di man ako, so ato sang laago ning pinakataas nga falls diri sa Maragusan ra box. Diri sa Maragusan. Ang Pialitan Falls. Dito ta. Ara dito, padung ta dito. Sige, tara, let's go. Banami. First time na ko makasuroy diri mga kumpare, mga kabisdak, mga guys, mga whatsoever. First time na ko diri makasuroy. So, ato tarto dito kay gusto kong mutanaw sa ilahang pinakataas o pinakahabog nga falls diri sa Municipality of Maragusan, ang Pialitan Falls. So, let's go, banini. Kauban sa isa to ba? Pero si kau ni ke pang piwai. So mo na siya ang ilahang gibuhat nga CR. In case nga naay manurod ri nga mga dayuhan, natay CR nga gipabuhat sa tuang kapitana. Shout out di ay kay Barangay Kapitana. Si Kap Sky Abad. Woo! Siya guys. Suro ta kadali diri guys kay wala pa ko kaano diri. Saro lagi kon lagi. Ngay atay. Yahak na entrance, my god. Tagpila tag G's. Okay din. Tara entrada guys. Tara rapid. Sino bantay ko? Awang ko. Badur mo ni. Sangkol badur. Ay, nangahoy sila. Grabe lagi negosyo kuya bay. Pangisda, tindahan, pangahoy pagyud. Artista ba? Nana interest ya? Aw, tara. Magkuan ra bay. Mag-isa ni puro ni kada is mabaw. Hindi lang masumi lang sa bukid kay biglaro sa dali. What the I see sila mo rin niya. Nganang naman kada nga. Bawal man ka dire. Shout out. Ha? Apa itu kung vlog ba? Ha? Apa daw kung vlog? Ito na, mag-film ba? Ha? Record ka. Record lang. Wala na ko magchat sa kapitanan.
pa din sa may tiilan sa Pialitan Falls. Laag pa din mga Kamorites! Oh my God, Kamorites! Para kita mo. Okay. Dali na, dali! Tawang dalan. Saan ka nindot, hindi mo kabisdak ang falls. Nagkatao, BKS kaya bot. Nagkatao si Mulakap. Wala na ako magpapalaw si Mulakap. Makangan yung mitre. Kalit na kayo. Ako na mag-cruises. So, tara, banimi. Drew, lamig naligo, Drew. Oh, ako ba? Hindi mo nakaligo? Oh, hindi mo nakaligo. Ipante, patamyon ibabag. Saka pa palito. Let's go. So, tabi sa may kuan nila, gitawag nila cave. Ay, daro. Daro. Pinakataas, pinakahabog na po sa Margusan. Pero, pinitapos.
Sopo. Ay, dira lang ko daw. Puso na. Sa wakas, nakaabot ragyo diri sa Pialitan Falls. Muna siya guys. Taas kayo siya nga falls siya guys. Muna yung ito yung pinaka mataas na talon dito sa falls. Dito sa Maragusan, Davao de Oro. Yan o. Ganda. Ganda dyan maligo o. Ayun o. Ang taas o. Nandito na kami ngayon. Nanagyan. First time nakaano ko dito